Ilayo sana sa mabibigat na problema at kalungkutan ang hindi nakakalimot mag-subscribe sa channel na ito. Yun lang po at maraming salamat. Magsimula na tayo. Magandang araw sa iyo, Sir Casper, at sa mga tagapakinig ng inyong YouTube channel. Matagal na po akong nakikinig ng mga kwentong kababalagan sa inyong programa. Kaya naman naglakas loob akong magbahagi sa inyo ng kwento. Ang aking ibabahaging karanasan ay personal naming napagdaanan ng aking kaibigang si Ray. Noong magbakasyon ako sa Aklan na mahigit ilang dekada na ang nakakaraan. At isa pa sa kwento kong ibabahagi ay ukol naman sa aking kapinsan na nakaengkwentro sa Maninilong. Nakamunti ka ng pumatay sa kanyang anak. Hindi ko makakalimutan, taong 1997, ay nasa 18 taong gulang pa lang ako at buwan noon ng Mayo, kung saan mainit ang panahon at kasagsagan ng aming bakasyon. Pinapunta na muna ako ng tatay ko sa Aklan para matulungan ang lolo at lola ko sa bukid. Abala kasi ang iba nilang apo sa pag-aaral at pagtatrabaho. Ako lang ang pinakamadaling mapapakiusapan dahil paboritong anak ang tatay ko at hindi siya basta makahindi sa mga utos sa kanya ng mga magulang. Ayaw ko pa sanang pumayag dahil marami din akong pinagkakaabalahan sa Maynila at saka naisip ko na baka mainip ako dahil nasa liblib na lugar ang bahay nila at malayo sa bayan. Kaso ay mapilit ang tatay ko at kung ano-ano pang mga magagandang bagay ang mga sinabi niya para lang mapapayag akong magbakasyon doon kahit ilang linggo lamang bago magpasukan sa universidad. Nabanggit pa niya sa akin na mas malilibang ako at makakaiwas sa gastos dahil siguradong panay ang paglabas ko kasama ng mga kabarkada ko kapag nainip ako sa bahay dito sa Maynila. Dagdag pa niya na pwede akong mag-part-time job sa Aklan dahil maraming oportunidad doon dahil kilalang kilala iyon sa Tanyag na White Beach ng Boracay. Saglit akong napaisip at pinagnilayan kong mabuti ang mga bagay-bagay. Sanay na kasi kaming palaging hindi madalas na magkasama ng tatay ko dahil abala din siya sa trabaho, samantalang ako naman ay abala sa pag-aaral. Maluwag siya sa akin basta magsabi lang ako na kung saan ako gustong pumunta at sino ang mga nakakasama ko. Kailangan lamang ay mag-iingat ako parate. Hindi siya ang tipo ng maghihigpit dahil dadalawa na lamang kaming namumuhay sa Maynila. Bumalik ang isip ko sa aming kasalukuyang pinag-uusapan. Sa sinabing iyon ng tatay ko ay saka pa lamang ako naengganyo. Kaya naman kinalimutan ko na ang mga negatibong kaisipan ukol sa pagbabakasyon ko sa Aklan. At sa mga sumunod na araw ay nag-impake na ako ng mga gamit. Napakalayo ng biyahe ko. Kung tutuusin ay malaki ang pamasahe. At dahil sa matagal-tagal na din akong hindi nakakabisita kina lolo at lola, ay talagang nanibago ako sa biyahe. Nahihilo at sumasakit ang ulo ko, dulot ng matinding init ng panahon. Naibsan lamang ang sakit noong bandang magtatanghali at nakakain ako ng maayos. Pagkarating ko ng Aklan ay talagang namangha ako sa dami ng pagbabago. Marami ng mga sasakyan, kabahayan, iba't ibang tindahan at malalawak na daan. Ibang-iba noong bata pa lang ako na talagang kakaunti ang mga bahay. May mga lubak na daan at mangilan-ngilan lamang ang sasakyan. Kaya napipilitan ang iba na maglakad. Ganoon kahirap tumira sa mga lugar na kakaunti ang transportasyon. Sumakay ako ng jeep at halos inabot ako ng 1 oras sa pagbibiyahe. Kung saan-saan pa humihinto ang sasakyan, dulot ng mga pasahero.
Medyo sumasakit na din at nangangalay ang puwet ko sa matagal na pag-upo. Pagkarating ko sa Bukana o sa mismong welcome, ay tumigil ang jeep at bumaba ako sa sasakyan. Tumawag ako ng driver na nakaparada ang tricycle sa may gilid. At pagkatapos ay nagpahatid ako sa looban ng isang liblib at masikip na lugar patungo sa bahay ng aking lolo at lola. Inabot ako ng kalahating oras bago ko narating ang kanilang bakuran. Nabuhayan ako ng loob at para bang nawala ang masasakit sa katawan ko. Dahil sa wakas ay nakarating na ako sa bahay ng lolo at lola ko. Natuwa naman ako dahil may 5 kabahayan na ang nakatirik malapit sa kanilang bahay. Hindi katulad noong una ay nag-iisa lamang ang kapitbahay nila. Lumaki na din ang bahay nila at mukhang napasemento na rin. At napalitan na rin ng yero ang mga pawid na pambubong. Mukhang pinagtulong-tulungan ng magkakapatid na maipaayos ang bahay nila lolo at lola. Malayong malayo noong inabot ko na tumutulo at butas ang bubong. Kaya kinakailangan pang may nakasahod na palanggana sa sahig. Pagtigil ng sasakyan ay hustong bumaba ako at nag-abot ng bayad. Agad lumabas ng bahay ang aking lolo at lola at kitang-kita ko na puting-puti na ang kanilang mga buhok at walang mabakas na maitim doon. Pero tuwid pa rin sila kung maglakad. Hindi kakitaan ng kahinaan kahit nasa 80 na ang edad. Kaagad akong nagmano at yumakap sa kanila ng mahigpit. Doon ko palang naramdaman kung gaano ko sila na-miss sa mahabang panahon. Pumasok kami sa loob ng bahay at talagang nagulat ako nang makita ang mga antigo nilang kasangkapan. At kahit may kalumaan na ay nananatili pa ring matitibay at makikintab. Walang alikabok o anumang dumi. Pagkaupo ko sa kahoy na upuan ay inanyayahan nila akong dumulog sa pagkainan para makakain dahil natitiyak nilang nagutom ako sa biyahe. Nagsalo-salo kami sa mesa at natakam ako nang makakita ng hipon at isdang kinilaw. Pati na rin ang nilapay na kilala bilang laing. Habang kumakain ay tinanong nila ako at kinamusta sa buhay ko sa Maynila. Nagkwento ako ng mga positibong nangyari sa akin, pati sa pag-aaral ko. At talagang natuwa sila sa magandang kapalaran namin ng tatay ko. Humanga sila sa dedikasyon at pagtsatsaga ng tatay ko na maitaguyod akong mag-isa. Matagal nang namatay ang nanay ko simula noong 10 taong gulang pa lang ako, dulot ng matinding karamdaman. Kaya naman tumayong ama't ina ang tatay ko at pinilit niya akong igapang sa kahirapan. Iyon din ang rason kaya naging independent ako at nasanay na alaga ang mag-isa ang sarili ko. Lalo na kapag nagkakasakit ako dahil na rin sa uri ng trabaho ng tatay ko. Madalas siyang umuwi ay gabi na, buhat sa opisina. At madalang na rin kaming makabanding tuwing walang pasok. Pero sa kabila ng lahat, ay hindi pa rin nawawala ang respeto ko at pagmamahal sa kanya. Sa kabila ng marami niyang pagkukulang sa akin. Sa pagpapatuloy ng aming pagkukwentuhan, ay natanong ako ng lola ko kung may nobya na ako. Subalit umiling ako at nabanggit na wala pa iyon sa isip ko dahil gusto ko munang makapagtapos ng pag-aaral at matupad ang mga pangarap ko. Napahalakhak ang lolo ko at pinayuhan ako na walang masama kung manliligaw ako dahil bahagi iyon ng aking pagiging binata at saka hindi naman iyon makakasagabal sa pag-aaral kung gagawin kong inspirasyon ang pakikipagrelasyon. Sumabat naman ang lola ko at kumontra kay lolo. Kaya naman hindi ko na napigilang mapahalakhak sa ekspresyon ng kanilang mga mukha at tono ng pagkakasalita. Pagkatapos namin kumain ay tumulong na muna ako sa pagliligpit ng mga pinagkainan bago itinuro sa akin ng lola ko ang aking magiging silid.
Pumasok ako sa kwarto at bumalik sa alaala ko ang aking masayang kabataan sa silid na iyon. Ipinatong ko sa mesa ang bag at pagkatapos ay humiga na ako sa kama. Napakalambot ng kutsyon kaya hindi ko na napigilang makatulog. Hindi na ako nakapaglinis ng katawan o nakapagpalit ng damit. Hindi na rin ako nakapagsipilyo ng ngipin dahil talagang pagod na ako. Hindi ko na namalayan ang oras basta nagising na lamang ako noong narinig ko na tumitilaok na ang manok sa labas ng bahay. Bumangon ako at pupungas-pungas. Lumabas ako ng silid at inabutan ko na nagkakape na sina lolo at lola. Bumati ako sa kanila at napansin na nakagayak na ang mga gamit nila patungo sa bukid. Maging ang pagkain para sa pananghalian. Naisip ko na sumama sa kanila para na rin makagala ko at makatulong sa kanila sa pagtatrabaho. Dahil iyon naman talaga ang layunin ng pagpunta ko doon. Nag-alangan pa si Lolo Bariting na isama ako sa bukid dahil hindi ako sanay sa pagsasaka. Pero mapilit ako, kaya marahil ay pumayag na din siya dahil hindi niya matagalan ang kakulitan ko. Pinagbaon niya ako ng pagkain, pati na rin sa lakot, bimpo, tubig at karet. Nag-almusal ako at pagkatapos ay mabilis na naligo. Nagpalit ng damit na pansaka. Kasunod niyon ay sumama na ako sa kanila sa bukid. Sumakay kami ng tricycle at pagsikat pa lang ng araw ay nakarating na kami sa bukid. Marami palang mga kasamahang magsasaka ang lolo at lola ko. At doon ko nakilala si Ray na halos kaedad ko lamang. Anak siya ng magsasakang kumpare ni Lolo Berting. Hindi na siya pinalad na makapag-aral, kaya naman tumulong na lamang siya sa bukid. Hinikayat ko siyang mag-aral sa TESDA. Subalit tumanggi siya dahil ayaw niyang mapalayo sa kanyang inang sakitin. Siyang panganay habang nag-aaral pa lang sa elementarya, ang maliliit niyang mga kapatid. Kaya sa kanya lahat ang mabibigat na responsibilidad. Nagkapalagayang loob kami at siya pang nagbigay sa akin ng kapirasong telang ibinigkis ko sa mga daliri ko sa kamay. Mangyaring kasing napuruhan ako ng karet at napakaraming hiwa at sugat sa daliri ko. Halatang hindi ako marunong sa pagtatrabaho sa bukid. Mabuti na lang at tinuruan ako ni Ray sa tamang paggamit ng itak at karet sa paggagapas ng palay. Hindi nagtagal ay natuto na rin ako at ng mga ang lolo at lola ko sa pagtsatsaga at kasipagan ko ng mga sandaling iyon. Dumako ang tanghali at sumilong kami sa isang maliit na kubo kung saan kami nagtanghalian. Samantalang ang ibang magsasaka naman ay nagtungo sa ilalim ng isang malaking punong kahoy at doon nagpahinga at kumain ng pananghalian. Hindi pa natatagalan ay naubos ko ang kinakain ko nang bigla akong may masulyapang magandang dilag na dumaan sa dulong bahagi ng pilapilan. May dala siyang payong at mukhang nagmamadaling maglakad. Abot tanaw ko ang dalaga, kaya bigla kong kinalabit si Ray at binulungan. Nakita rin niya ang babae subalit naglaho ito nang dumaan sa mapunong lugar. Pinagbibiro pa niya ako na mukhang nahumaling ako sa dalaga. Subalit binalaan niya ako na huwag magtangkang sundan ang babae dahil baka engkanto o multo iyon. Siniko ko siya at hindi ko na siya pinansin. Nang makatapos na kaming lahat sa pagkain, ay nagpalipas pa kami ng kaunting minuto bago bumalik sa palayan. Nanibago ako sa katawan ko dahil hindi ko nakagawian ng ganong klase ng trabaho. Kaya kahit papano ay sumasakit ang likuran ko sa maghapong pagyukod at paggagapas ng palay habang nakabilad sa sobrang init ng araw. Pasado 4:00 ng hapon ay nagsipag-uwian na kaming lahat at hindi ko na muling nasilayan pa ang magandang babae. Hindi ko man lang nabanggit sa lolo at lola ko
ang tungkol sa babae sa may pilapil. Iniisip ko na baka ordinaryong babae lamang iyon. Pero talagang kahali-halina ang taglay niyang kagandahan. Umuwi kami sa bahay at nagsalo-salo sa pagkain ng hapunan. At bago ako matulog ay kusa akong hinilot ng lola ko. Sadyang magaling manghilot ang lola ko. Simula pa ng bata pa ako. Dati siyang manghihilot sa mga nababalian at may sakit na bata. Subalit noong tumagal ay tumigil na din siya at tumulong na lamang kay Lolo Berting sa bukid. Hinagod ni Lola ang aking buong likod. Lumagotok ang buto ko at naalis ang matinding sakit. Matapos siya akong hilutin ay nagpasalamat ako sa kanya at nagtungo sa kwarto. Naramdaman ko na nawala ang lahat ng sakit sa katawan ko at talagang guminhawa ang pakaramdam ko. Naging masarap ang pagtulog ko ng gabing iyon, lalo pa't walang mga kuliglig at umuhuning mga ibon sa paligid. Kinaumagahan, huli akong nagising at hindi ko na inabutan sina Lolo Berting at Lola Mercy sa bahay. Napasarap ang tulog ko at tila hindi ko na sila inabutan. Maaga silang nagtungo sa bukid kaya nagmamadali akong mag-almusal. Naligo ako at nagpalit ng damit bago umalis sa bahay. Medyo malayo-layo din ang bukid at saka malas-malasan ko pa. Wala akong masumpungang tricycle driver kahit sa may labasan ng kakahuyan. Kaya wala akong ibang pinagpilian kundi ang maglakad na lamang. Noong nasa kalagitnaan ako ng daan ay biglang sumagi sa isip ko ang sinabi ni Ray na may shortcut para mapadali akong makarating sa bukid. Kailangan kong dumaan sa may tabing ilog at baybayin ang daan dahil may nilulusot ang daan sa lugar na iyon na konektado sa bukid. Nagbakasakali ako at sa may tabing ilog nga ako dumaan. Hinawi ko ang daan at lumakad ako sa may bahaging buhanginan. At laking gulat ko sa nakita ko. Natigilan ako at halos dumagundong ang malalakas na kaba sa dibdib ko. Napansin ko ang isang hubad na katawan ng isang babaeng naliligo sa ilog. Namula ako sa sobrang hiya nang mapagmasdan ko ang malulusog niyang dibdib at malaporselanang kutis. Noon lamang ako nakakita sa personal ng hubot-hubad na katawan ng isang magandang babae. Luminga-linga ako sa paligid at inalam ko kung may ibang tao ba sa lugar na yon. At nagpasalamat naman ako dahil wala akong nakita. Dali akong nagtago sa may bahaging batuhan. At doon ko siya pinanood. Natutokso akong lapitan siya subalit hindi ko iyon ginawa sa takot na baka mag-iskandalo siya kapag nakita niya akong nakapanood sa kanya. Makalipas ang ilang minuto ay umahon siya sa tabing ilog at doon ko na lalong pinaglabanan ang tukso at kamunduhan sa isip ko nang makita ko ang kabuuan ng kanyang pagkababae. Napakalinis at wala akong makitang malalagong buhok sa masisilang bahagi ng kanyang katawan. Napatulala pa ako nang matitigan ang napakagandang hubog ng kanyang katawan. At nang dumako ako pa itaas para masilayan ang mukha niya, ay kaagad ko siyang nakilala bilang ang magandang dalagang naglalakad sa may pila-pila noon. Nanatili akong nakapanood sa may batuhan habang pinagmamasdan ko ang kanyang pagbibihis. Hindi nagtagal ay lumingalinga siya sa paligid. Kaya't yumukod ako sa malaking batuhan at nag-cross ng makailang beses sa sobrang kaba. Maingat akong nag-angat ng tingin, pero pagsilip ko ay nawala ang babae. Inilibot ko ang tingin subalit hindi ko na siya matagpuan. Kaya umalis na ako sa batuhan at nagmamadaling naglakad hanggang sa masumpungan ko ang maliit na daan na nagbabadya bilang lagawsan. Sumuot ako sa dalawang malaking punong kahoy at pagkatapos ay nakita ko na ang malawak na bukid. Pagkakita sa akin ni Ray, ay kaagad niya akong sinigawan at kinawayan. Nabuhayan pa ako ng loob ng batiin ako ng aking lolo at lola na abala sa paggagapas ng palay. Inabot kami ng tanghalian subalit wala akong kibo
at hindi rin pala salita. Nanibago sa akin si Ray at tinanong niya ako kung may problema ba ako. Kaya napilitan na akong magsalita. Ipinagtapat ko sa kanya ang mga nakita ko. Iyon ang dahilan kung bakit biglang napabulala siya ng malulutong na paghalakhak at inakusahan pa niya akong mambuboso. Medyo nainis ako at sinigawan ko siya para tumahimik. Dahil nahihiya na rin ako sa mangilan-ngilang magsasakang nakakarinig sa boses niya. Ayoko rin naman na malaman iyon ng lolo at lola ko dahil ayaw kong mapahiya at makarating sa tatay ko ang bagay na iyon. Baka isipin nila na bastos at manyakis ako. Tumigil sa pambibiro si Ray at inimbitahan niya akong dumaan sa kanilang bahay para ipakilala sa tatay niya. Ang tatay niya ay nagmumutya at manggagamot. Naisip ni Ray na baka namamaligno na ako dahil karamihan ng mga hindi niya nakilalang estranghero o estranghera na dumadaan sa bukid ay hindi mga tao. Minsan nang may nabiktima ang mga duwende at maligno na isang magsasaka at kamuntikan pang madala sa kaharian ng mga ito. Kaya ipinagbigay alam niya iyon sa kanyang ama. Hindi nga nagtagal ay nailigtas nito ang magsasaka sa hipnotismong ginawa ng mga maligno. Hindi naman ako masyadong paniwalain sa mga maligno o lamang lupa. Pero pinagbigyan ko ang alok niya sa akin. Sumapit ang dapit hapon. Medyo napatagal ang kasipagan ko. Kaya lumagpas ako sa oras ng pagtatrabaho. Nagpaalam ako kay lolo at lola na matatagalan ako bago umuwi. Dahil dadaan muna ako sa bahay ni Ray. Kaya mauna na sila sa pag-uwi. Sumang-ayon naman sina lolo at lola. Kaya nauna na silang maggayak ng mga dala. Naiwan kami ni Ray sa bukid. Nag-uumpisa na din kaming maggayak ng mga gamit. At nang naglalakad na kami sa pilapilan, ay hustong may nakasalubong kaming magandang dalaga na may bit-bit na basket na puno ng mga gulay. Pag-angat niya ng tingin ay nagimbal ako ng masilayan ng babaeng nakita kong naliligo sa ilog. Lumakas ang tibok ng puso ko at nang magtama ang mga paningin namin, ay ganoon na lang katindi ang samot-saring pagkakahumaling at pagnanasa ko sa kanya. Inilahad ko ang mga kamay ko at nagpakilala ako sa kanya. Tinanggap naman niya ang mga kamay ko at nakilala ko siya bilang si Joanna. Naramdaman ko ang init at lambot ng kanyang mga balat na masarap pisil-pisilin. Nabanggit pa niya sa akin na nakatira siya sa may paanan ng bundok. Umubo si Ray at doon ko lang naisip na kasama ko pala siya. Kamuntikan ko na siyang makalimutan. At para makabawi ay ipinakalala ko siya kay Joanna. Hindi naman naging matagal ang pag-uusap namin dahil mabilis na nagpaalam sa amin ang dalaga. Dahil kinakailangan na niyang makauwi dahil magluluto pa siya ng paboritong pagkain ng kanyang nobyo. Pagkalis niya ay parang nadurog ang puso ko sa mga narinig ko. Pero pinayuhan ako na rin. Nakalimutan ko na si Joanna. Marami pa raw akong makilalang babae. Subalit buo pa rin ang loob ko na makikita ko pa siya sa kasunod na araw. At umaasa ako na magiging magkaibigan kami. May kalayuan din ang bahay ni Ray at halos palubog na ang araw nang makarating kami sa bahay nila. Nakilala ko ang tatay niya bilang si Mang Joselito. Marami siyang halamang gamot at mga alahas sa katawan na mistulang mga agimat. Ipinagtapat namin ni Ray ang tungkol kay Joanna at kung paano namin siya nakilala. Inobserbahan akong mabuti ng Mang Joselito at tinanong kung tinitigan ko sa mga mata ang dalaga. Nagsinungaling ako pero hindi ako nakawala sa mga tingin niya. At tila nabasa niya ang laman ng isip ko. May kinuha siya sa baul na isang antigong kutsilyo na may magandang disenyo sa hawakan nito. At sinabing gamitin ko ang kutsilyo sa oras ng kapahamakan. Hindi siya nakakatiyak pero nakakarinig siya ng mga usap-usapan sa mga pasyente niya na di umano ay may gumagalang mandurugo sa kanilang lugar.
at nambibiktima ng mga kabinataan. May mga lalaking natatagpuan sa kung saan saang sulok na may kagat sa liig. O di kaya ay parang sinisipsip ang dugo ng matulis na bagay buhat sa dila nito. Nagtaka ako kung anong mandurugo. Kaya tinanong ko kung anong klaseng aswang ang ganoong nilalang at paano ito mapapatay. Tumugon siya sa akin na may kasiguraduhan at katalinuhan. Ayon sa kanya, ang mandurugo ay nag-aanyong magandang dalaga na bumibihag sa puso ng mga kalalakihan. Subalit kapag kumakagat ang dilim ay nagiging vampira ito. At kapag pagsapit ng gabi, bago sila magniig ng kanyang kasintahan, ay nakikipaghalikan ng mandurugo kung saan sinusugatan nito ang leeg para makasipsip sa dugo o di kaya ay may matulis itong ngipin at dila na ipinapasok sa bibig ng lalaki para makakuha ng sariwang dugo hanggang sa malagutan ng hininga ang lalaki. Kung isa man sa mandurugo si Joanna, ay tanging paraan lamang para mapatay ito ay maputol ang dila nito at masaksak siya sa dibdib gamit ang matalas na kutsilyo. Base sa salaysay ng mga Joselito, ay napagtanto ko na mayroon pala talagang vampira sa mundo. Inakala ko na imahinasyon lamang ng mga matatanda ang ganong klase ng alamat para takuting lumabas ng bahay ang mga bata. Subalit hindi pa rin ako nakakasigurado na mandurugo si Joanna. Pero malalaman ko lamang ang katotohanan kapag naihatid ko na siya sa kanilang bahay. Nagpasalamat ako kay Mang Joselito at nagpaalam na ako sa kanilang dalawa na rin bago ako umuwi sa aming bahay. Kinagabihan, hindi ako makatulog ng maayos dahil dinalaw ako ng kakaibang panaginip. Ayon sa panaginip ko ay nasa kwarto kami ni Joanna kung saan kami nagniniig. Nakaibabaw siya sa akin habang naghuhubad ng damit. Kitang-kita ko ang magandang hugis bote niyang katawan na mas lalong nagpapainit sa katawan ko. Hinalikan niya ako sa labi at hinalukay ng dila niya ang bawat sulok ng bibig ko na para bang may hinahanap. Ipinikit ko ang aking mga mata at pinakaramdaman ang mainit niyang mga halik. Subalit nagulat ako nang makaramdam ako ng sakit dahil panay ang pagkagat niya sa mga labi ko. Iminulat ko ang mga mata ko at nakita ko ang kanyang mga nagbabagang mapupulang mga mata. Kumawala siya sa bibig ko at naramdaman ko na nagdurugo ang mga labi ko. Namilog ang mga mata ko nang makita na humaba ang mga kuko niya sa kamay. Sumigaw ako ng pagkalakas-lakas. Pagkatapos ay pinagkakalmot niya ako sa dibdib. At dahil doon ay napabiglik ko ako sa kama. Basang-basa ako ng pawis at hindi ko maipaliwanag ang pagririgudon ng aking puso. Saglit akong napatulala sa isang tabi at pagkatapos ng ilang minuto ay nakahinga na ako ng maluwag. Bumalik ako sa sirkulasyon at hindi ko na magawang makatulog ng maayos. Inabot pa ako ng 2:00 bago ako tuluyang nakatulog. Kinaumagahan, maaga akong nagising. Pupungas-bungas akong pumati kay lolo at lola. Pero hindi ko ipinapahalata ang pagkabilis ako sa nagdalang panaginip ko. Sumama akong muli sa kanila sa bukid dahil iyon ang pagkakataon ko para masilayan ko si Joanna at makahingi ako ng tulong kay Re kung sakali man na vampira si Joanna. Dinala ko ang ibinigay sa aking kutsilyo ni Mang Joselito. At nang makarating kami sa bukid, ay umakto akong normal habang kasama ko si Re. Katulad pa rin ng dating gawi, ay gumapas pa rin kami ng palay. At nang dumako ang tanghali, ay kumain kami ng pananghalian. Sumapit na naman ang mga hapon at maaga kaming nakapagligpit na mga gamit. Hindi ako sumabay kay lolo at lola sa pag-uwi at tinabagan ko si Joanna na dumaan sa may pilapilan. Bandang 4:00 siya dumadaan doon, kaya naghintay pa ako ng ilang minuto.
Maya't maya na akong pinapayuhang umuwi ni Ray at tigilan ang pagkahumaling kay Joanna. Pero nagmatigas ako at pinagpatuloy ko ang plano hanggang sa lumitaw si Joanna na may dala na namang basket ang gulay. Tinulungan ko siyang magdala ng basket at makulit akong nagpresentang ihatid siya sa kanilang bahay bilang pakikipagkaibigan. Nung una hindi siya pumayag dahil seloso ang nobyo niya. Pero dahil sa magaling akong mambola ay napapayag ko na rin siya. Ganoon na lang ang inis sa akin ni Re. Pero dahil kaibigan ko siya at ayaw niya akong iwan na mag-isa ay sumama na siya sa akin sa paghatid kay Joanna. Naglakad kami hanggang sa paanan ng bundok at doon na mismo kami nilubugan ng araw. Pinatuloy niya kami sa kanyang kubo at maingat na itinago sa paningin ng kanyang nobya. Sa may kusina niya kami pinagtago noong kumakain sila ng hapunan ng nobyo niya. At naghintay pa kami ng ilang sandali bago niya kami sinyasang lumabas sa pinagkukublian namin. Pinayuhan ako ni Reyna umuwi subalit napukaw ang atensyon ko sa isang bukas na pinto. Napuno ako ng kuryosidad at dahan-dahan kong binuksan ang pinto. Galit na galit sa akin si Rey dahil pinipilit niya akong lumabas ng bahay. Natitiyak niyang may masamang mangyayari sa akin pero ipinagpatuloy ko pa rin ang kapahangasan ko. Sumilip kami sa loob at nakita namin ang hubad na katawan ni Joanna habang nakiababaw sa kanya ang nobyo. Minamasahan niya ang dibdib nito at panay ang pag-ungol ng lalaki. Walang ano-ano ay tinanggal ni Joanna ang pang-ibabang saplot ng lalaki. At pagkatapos ay mumukod siya at pinaghahalikan ito sa labi habang hinahawakan niya ng mahigpit ang lig nito. Makailang beses pang umungol ang lalaki hanggang sa tumigil sa paghalik si Joanna. Subalit laking gulat namin nang biglang humaba ang dila nito na malakarayom na muling pumasok sa bibig ng lalaki at sinipsip ang dugo nito mula sa bibig. Hindi na nakapalagpa ang lalaki at dire-diretso si Joanna na sinipsip ang dugo ng lalaki hanggang sa mamutla ito at umusli ang mga mata. Kinilabutan kami na rin kaya nang madali kaming lumabas. Kaso sa kamalas-malasan ay nasipa ko ang lamesa sa sala at lumikha iyon ng ingay. Nagmamadali kaming lumabas ng bahay subalit bigla na lamang naming narinig ang boses ni Joanna. Pagtalikod namin ay natagpuan namin siyang nakasandal sa may pinto. Hubad ang katawan at pinunasan niya ang kanyang bibig na may bahid ng dugo. Tinawag niya ang aking pangalan at nakipagtitigan sa mga mata ko. Pilit naman akong hinihila ni Rey. Subalit may kung anong hipnotismo ang bumalot sa buong katawan ko at hindi ko magawang tumanggi kay Joanna. Lumapit ako sa kanya subalit mapilit si Rey. Ibinato niya kay Joanna lahat ng kasangkapang mahawakan niya. Kaya naggalit si Joanna at tinawakan ng ubod lakas si Rey. Pagkatapos ay binuksan niya ang pinto ng bahay at doon itinapon sa labas si Rey. Kasunod niyon ay isinarado niyang mabuti ang pinto upang hindi makapasok sa loob ng bahay si Rey. Kahit nakita ko ang buong pangyayari ay hindi ko magawang lumaban kay Joanna dahil nasa ilalim ako ng kapangyarihan niya. Dinala niya ako sa mahabang lamesa sa sala. Subalit sumandal kaming dalawa sa dingding at binulungan niya ako sa tenga. Nabanggit niya sa akin na alam niyang matagal na akong may lihim na pagtingin sa kanya. Simula pa nang makita ko siya sa may pilapilan. Alam din niya na binuhusan ko siya sa ilok. Pero hindi siya nakaramdam ng anumang galit. Pagkas ay natutuwa siya dahil naakit ako sa kanyang alindog. At dahil wala na ang kanyang nobyo, ay wala nang makapaghiwalay pa sa aming dalawa. Naging mapangahas siya, sinabunutan niya ako
bago hinalikan sa labi. Napakainit at marubdob ang halik. Tumagos iyon sa katawan ko. Lalo pa akong naginit ng dilaan niya ng paulit-ulit ang aking leeg. Bago niya ako itinulak sa may lamesa at umibabaw sa akin. Hinimas-himas ko ang kanyang mga dibdib at naramdaman ko kung gaano iyon kalambot. Hinalik-halikan pa niya ako ng paulit-ulit sa dibdib ko, pababa sa pusod. Napapapikit ako sa ligayang hatid niya sa akin. Pero nang tumapo ang mga labi niya sa labi ko, ay doon ako nagising sa katotohanan. Lalo na nang maramdaman ko na parang may tumutusok sa bibig ko. Dali-dali kong hinagilap ang kutsilyo sa tagiliran ko at pilit ko siyang itinulak. Pero malakas ang kanyang pwersa. Kaya buong tapan ko siyang sinaksak sa dibdib. Nang ilang beses hanggang sa tumalsik sa mukha ko ang dugo nito. Itinulak ko siya sa abot ng aking makakaya at bigla siyang bumagsak sa sahig. Eksaktong kamuntikan ng masira ang pinto. Pagkatapos nitong bumukas, matapos ang maraming beses na pinaghahampas at pinagsisipan ni Re. Inabutan niya ako na inumbayan ng saksak sa dibdib si Joanna. Nagkalat na ang dugo sa sahig at inawat na niya ako. Pinayuhan niya akong umalis na at hayaan na lang namin na Diyos na ang magparusa sa kanya. Humihinga pa noon si Joanna pero mahina na siya para makabangon pa. Tumalima ako kay Re at nang madali na kaming kumaripas ng takbo. Dumaan kami sa tabing ilog at naghugas ako ng katawan. Punong-puno ng mansya ng dugo ang damit ko. Noon ko lamang naranasan ang manakit ng ibang nilalang. Pero hindi ako nagdalawang isip. Dahil alam ko na tama lamang ang ginawa ko. At nararapat lamang na putulin ang kasamahan ni Joanna. Bago pa may panibagong biktima na naman ang mapatay niya. Lumipas ang ilang araw at nakarating sa bukid ang usap-usapan ukol sa natagpo ang mga bangkay sa isang kubo sa paanan ng bundok. Nakitang naaagnas na bangkay ng isang lalaki, gayon din ang ubutubad na bangkay ng isang babae. Hindi malaman ng otoridad kung sino ang may motibo sa pagpatay. Hindi na ako nagsalita noon, pero alam namin ni Rhea ang totoo. Kaya nagpatay malisya na lamang kami at nagpatuloy sa pagtatrabaho sa bukid. Parang kusang namatay lamang ang balita. At hindi na kami nakarinig ng mga usapan kung nahuli ang nakapatay kay Joanna, patay sa nobyo nito. Kaya binaliwala na lamang namin iyon. Ang mahalaga ay nailigtas namin ni Re ang aming mga sarili. Nakatulong pa kami upang malutas ang krimen ng pagpatay sa mga kalalakihan. Dulot ng isang panlinlang na vampira na nagkakalat ng dilim. Lumipas ang isang araw ay may natanggap akong mensahe buhat sa aking ama. Pinabalik na niya ako sa Maynila upang makapagpa-enroll sa nalalapit na pasukan. Dagdag pa niya na namimiss niya ako, lalo na mga niluluto kong pagkain para sa kanya. Hindi ako nagatubili dahil matagal na rin ang inilagi ko sa pagbabakasyon ko sa Aklan. At aaminin ko na marami akong natutunang aral na pwede kong buuin sa pag-alis ko. Lumipas pa ang 3 araw bago ako nagdesisyon na umalis at bumalik na. Sigurado na ako sa bagay na iyon at kailangan ko na rin makapagpahinga ng natitirang araw bago ako pumasok na muli sa universidad. Nagpaalam ako kay Re, partikular na din sa kanyang ama. Isinauli ko ang kutsilyo pero binigay na niya iyon sa akin bilang pabaon para maprotektahan ko ang aking sarili sa anumang panganib o banta. Nagpasalamat ako sa kanya at bago pa ako umalis ng bahay nila ay inusalan niya ako ng orasyon bilang proteksyon ko para hindi ako dapuan ng matinding karamdaman at malayo ako sa masasamang elemento. Kasunod niyon ay matiwasay akong lumisan ng kanilang bahay.
At ang kahulihan kong kinausap ay ang aking lolo at lola. Naging sentimental ako at mabigat sa loob ko na iwanan sila. Pero tinanggap ko yun para sa aking mga pangarap sa Maynila. Nangako ako sa kanila na muling bibisita para tulungan sila sa pag-aasikaso sa bukid na lubos naman nilang ikinatuwa. Bago pa dumating ang inarkila kong tricycle at bumiyahe ako patungo sa bayan. Pagkatapos naman ako sa pag-aaral na walang malubhang nangyari sa akin. At kahit kailan ay hindi ako ginagambalan ng masasamang elemento at hindi ako nilapitan ng anumang kapahamakan tulad ng hold up, pagtitripa ng mga adik o masasamang tao. Nagkaroon ako ng trabaho bago bawian ng buhay ang aking lolo at lola. Kaya naman napagdesisyon na namin na bumisita sa Aklan sa tuwing nakakapag-leave ako sa trabaho para naman makabakasyon sa bahay ng lolo at lola ko at makadalaw din sa bukid. Karoon na din pala ng sariling pamilya si Ray at naging panadero na pala siya sa bakery sa bayan. Pero sa dating bahay pa rin siya nakatira, kapiling ang kanyang sariling pamilya, samantalang kasama naman ng tatay at nanay niya ang bunsong anak sa Pangasinan. At doon na sila mismo naninirahan. Sa tuwing nagkikita kami ni Ray, ay waring bumabalik sa alaala ko ang mga nangyari noon. At sa tuwing nakatanaw ako sa may pilapilan, ay hindi ko maiiwasang makita sa memorya ko ang imahe ni Joanna na nakamasid sa akin sa malayo habang may bitbit na basket na puno ng mga gulay. Minsan hindi ko maiiwasang maisip ang mga posibilidad. Kung hindi sana kampon ng kadiliman si Joanna at wala siyang nobya ay sakaling may posibilidad na nagkatuluyan kami. Pero may ibang plano para sa akin ang tadhana at nagpapasalamat ako na nakamit ko ang mga pangarap ko sa kabila ng malagim kong karanasan sa isang mandurugo. Pero sa kabila niyon ay nakala ko na hindi na ako makakasagap ng kakaibang kwento ng kababalagan sa Aklan. Subalit aking gulat ko nang may mabalitaan ako ukol sa kababata kong kapinsan na si Andro. Dumako tayo mga taong 2007 at napag-alaman ko na nakapangasawa pala si Andro ng taga-Aklan na nakilala niya at naging katrabaho sa Malolos, Bulacan. Noong panahong bumisita siya sa Maynila ay inakala ko na bigla siyang nagbakasyon sa Aklan. Subalit aking gulat ko na inahatid pala niya doon ang kanyang kasintahan at kinalaunan ay napangasawa na rin niya. Nanirahan sila sa Aklan at doon nagsimula ng panibagong buhay. Nagpatayo ng bahay si Andro at tumira silang mag-asawa malapit sa may tabing dagat. Matapos niyon ay nabuntis niya ang kanyang asawa. Medyo mataas ang bahay nila dahil nagpanigurado si Andro na kapag tumaas ang tubig o nagkabagyo ay hindi sila aabuti ng baha. May mga kapitbahay naman sila kaya panatag si Andro na maiiwan niyang mag-isa ang asawa niyang si Glyza sa kanilang bahay sa tuwing maaga siyang pumapasok sa trabaho sa bayan. Sumapit ang isang araw at medyo ginabi sa pag-uwi si Andro dahil kinakailangan niyang mag-overtime para makasahod ng malaki na iniipon niya para sa panganganak ng kanyang asawa. Inabutan niyang namimilipit sa sakit si Glyza na nakahandusay sa sahig sa may sala. Inalalayan niya itong makaupo pero nasipat niya na mainit ang noo nito, pati na rin ang leeg. Kaya dali-dali siyang nagtungo sa kusina, kumuha ng palangganang may lamang tubig at bimpo. Pagbalik niya sa sala ay pinunasan niya ang katawan ni Glyza. Subalit paglingon niya sa dakong sahig na kawayan, ay may nakita siyang nakalawit na mahabang sinulid na kulay pula. Lumapit siya at pinagmasdan iyong mabuti. Nang rumestro sa isip niya kung anong klase yun ay napasigaw siya at dali-daling kumuha ng itak sa may kusina. Hindi sinulid ang nakita niya kundi malakarayom na dila. Sumilip siya sa sahig na kawayan
at nakita niya sa silong ang isang lalaking magulo ang makapal at malaalam ring buhok. Namumula ang mga mata at nangingintab ang sobrang kaitiman ng balat. Nakakasigurado siya na aswang iyon, kaya naman walang habas siyang tinaga ang mahabang dila. At dahil doon ay umalingaw-ngaw ang malakas na pag-atungal ng maninilong na aswang. Inila nito pababa ang kanyang naputol na dila at nagmamadaling umalis sa silong. Samantalang kumaripas naman ang takbo si Andro, palabas ng bahay para mahuli ang aswang. Subalit nabigo siya nang mapansin niya na parang palos na naglaho na lamang itong parang bula. Bumalik siya sa sala at inabutan niyang pinapawisan si Glyza. Sinipat niya ang noo nito at naramdaman niyang humupa ng lagnat ito at hindi na rin siya namimilipit sa sakit. Sa sumunod na araw ay hindi na muna pumasok sa trabaho si Andro. Tumawag siya gamit ang telepono at kinontak ang pamilya ng asawa niya. Pagkatapos ay kumuha siya ng albularyo at ikinonsulta ang mga nangyari. Binigyan siya ng isang botelyang may lana at buntot pagi, sakaling may aswang na namang manilong sa asawa niya. Nagagis din ito ng asin sa bawat sulok ng bahay at naglagay ng nakabaliktad na walis sa may pinto ng kabayan. Pagkatapos ay may ibinigay na langis na pumapahid para kay Glyza bilang pantanggal ng sakit at panghihilab. Hindi naman tumanggap ng pera o anumang bagay ang albularyo, kaya nagpasalamat na lamang sa kanya si Andro. Lumipas ang 2 araw ay dumating ang 2 nakababatang kapatid ni Glyza na sina Edwin at Sheila. Pansamantala na muna silang maninirahan doon hanggang sa makapanganak si Glyza, para naman may katuwang si Andro sa pag-aalaga niya dito. May padala din ng mga prutas at pagkain ng mga magulang ni Glyza. Kahit papano ay gumaan ang pagkaramdam ni Andro at nabawasan ang isipin niya ukol sa pagbabantay sa kanyang asawa. Tuwing sumasapit ang gabi ay nakikiramdam sila sa mga kaluskos at ingay sa labas ng bahay, maging sa silong. Dahil nag-alala sila na may umaaligid pa ring aswang kay Glyza. Lalo pat hindi pa ito nakakapanganak. Sa awa ng Diyos ay wala naman silang naikwentrong aswang sa magkakasunod na mga araw. Pero nagulat sila sa nabalitaan nilang usap-usapan ng mga tao. Kamakailan ay may natagpo ang bangkay ng aswang sa kalapitang bahay. Duda ng karamihan na aswang na maninilong iyon, na pinagbabalakang patayin ang isa pang misis na buntis. Natagpuan na lamang ang bangkay ng aswang sa buhanginan, nalaslas ang leg at putol ang dila. Doon nanlaki ang mga mata ni Andro at naisip niya na posibleng ang aswang na iyon din ang nanubok at kamuntikan ng pumatay sa sanggol ni Glyza. Nagpasalamat siya at napatay na rin ang aswang. Natahimik na ang pagbubuntis ng kanyang asawa. Hindi nga nagtagal at nakapanganak na si Glyza ng isang malusog na sanggol na babae. At simula nang mamatay ang aswangay, walang nang sumunod para dito, para kumain ng mga tao. Natuwa naman ako sa naging kapalaran ng pinsan ko dahil nailigtas ang buhay ng kanyang anak laban sa aswang. Dito na po magtatapos ang kwento namin ni Ray. Gayon din ang karanasan ng kapinsan ko noong manirahan silang mag-asawa sa Aklan. Yun lang po at grabing init.